Mahirap na guys, mas making sigurado. Baka matanggal pa tong trailer door natin. Malayo, malayo. Malayo, malayo. Relax. Mga papeles na binigay sa akin. Kasi baka mamaya kulang. May multa pa daw, sabi ng dispatch eh. Wow! Eh, bali 6 to. 6 na pick up. Okay, so 1 2 3 4 5 6, 6 na pick up guys. Tama-tama, 6 nga na pick up. Ayan, nakita nyo kung paano ang trabaho ng isang truck driver dito sa Canada kapag ka multiple pick up. Minsan umaabot ka talaga ng dalawang araw kapipick up lang. Wala tayong magagawa. Yun na talaga yun eh. But anyway, at least kahit paano meron pa rin tayong trabaho. I'm still grateful. Thank God. Alright you guys, good morning. Ayan, andito na tayo sa dock ng third pickup natin. Umatras na ako dito kagabi. Gabi na yung umatras ako kasi nakita ako nung bumaba ako, umihi ako, bukas yung isa. Inatrasan ko na. Tama-tama, pag gising ko kinatok na lang nila ako para buksan tong trailer. Atras na tayo rito. Ayun, ang gagawin natin, ikutan natin ng truck. Mag pre-trip tayo. By the beginning of the day, pre-tripin muna natin ang unit natin. Para sa ganun masigurado natin walang aberya. Check natin ang mga gulong. Haba ng pick up na to. Diesel. Marami pa. Naka-red na tayo, meaning move on green only. Sabi niya yan. Tayo sa kabila. Biyak yung ginawa nilang guys, pick up natin kahapon at ngayon. Dalawang araw tayo nag-pick up truck natin. Uy, iba pa yun na martilyo. Ilaw sa taas. Okay. Ayan, balik tayo sa loob. Timpla muna tayo kape. Kape-kape muna guys. Wala, ilagay natin ito guys for securement.
Yan. Okay na yan. Tapos, kukunin natin yung papel sa loob. Tapos punta na tayo sa pang-apat na fix for pick up. Alright guys, eto, andito na tayo. Summerley Road. Arriving at 250 Summerley Road on the right. Alright guys, ayan. Nakapag-check-in na ako sa loob. Wala pa silang bakanting dock. Binigay ko yung number ko sa kanila, tatawagan na lang daw nila ako pag merong available dock. Alright, so ito, meron akong linutong rito guys. Pakita ko rin sa inyo yung aking aalmusalin. Gulay lang tayo, gulay. Wow! Musok pa, mainit. Merong broccoli, pork chop, tapos kalating isda, yan. Sama-sama na dyan. Yan. Kakain muna ako. Tama-tama siguro to. Pagkatapos ng kain ko, tatawagan ako. Ayan guys, bigla akong tinawagan. Magbuat-buat pa sana ako. Kala ko matatagalan eh. Ayun nakasit up na yung aking higaan dyan na pag-exercisean ng konti eh. Bigla akong tinawagan. Atras na daw ako sa door 54. Asan ba yung door 54 nila? Baliktad, kailangan kong umikot. Okay, dun sa kanila. Atras ako. Hala, ang galing naman umatras dito ni tatay. Mahabang balbas, blind spot. Wow! Oh, kita mo, saktong-sakto nakuha niya oh. Ang haba ng balbas eh. O yan. Ang hirap umatras sa mga blind spot na yan. Wala kang magagawa dyan eh. Kailangan kasi panahin mo ng anong gagawin mo? Blind spot siya eh. Wala eh. Kumbaga tsambahan na lang yan eh. Tsambahan na lang ginagawa niyang atras dun sa likod. Pakiramdaman, pag may nabangga siya, yun lang yun. Ayan, bababahin niya ngayon. Dito ko atras sa 54. Ito naman dito sa 51 yata atras yan. Itong straight track na to. Pakiramdaman, pag may mabangga ka, lang yun. Wala ka nang magagawa dyan. Anyway, babayin ko muna. Buksan muna natin yung trailer natin. Tapos isarado ko yung reaper.
Nasaan na siya? Malays, dito lang pala, umikot lang pala. Pinahirapan pa sarili. Pagsitihin natin yan. Sabayin natin sa baba. Tignan natin. Baka mamaya sumabit na tayo sa kabila. Mahirap na guys. Mas making sigurado. Baka matanggal pa tong trailer door natin. Malayo, malayo. Malayo, malayo. Malayo, malayo. Pwede, pwede. Okay. Mukhang nagkakahulian guys, nagkakahulian. Ano bang meron dito? Wala, parehas na pulis. Nag-get together yung pulis guys. Matagal na hindi nagkita. Kaya nagano muna sila, nagchika-chika. Wow! Chika-chika ang mga pulis. Take the ramp on the right toward Highway 427 North, then exit left. Okay, anyway, but dito na tayo sa karsada. Ongoing na tayo sa pick up natin. Port pick up. Port ano pa yan? Matapos ko nito, mayroon pang dalawa. The left lane, then take the exit to Highway 427 North. Okay, let's roll. Ontario. Alright guys, tara. Head tayo sa Brampton sa 5th pick up. Para ka lang naglaro-laro kapag ganito guys eh. Drive doon, hinto rito, pick up, tapos drive ulit, atras sa loading dock, punta sa shipper, tapos drive ulit. Ano ito pagka LTL eh, load to load. Ang tawag dito guys, load to load. Okay, let's go. 20 minutes drive.
alaunang pick up. Tama yun. Oras na ba? 11:30, 12:30, 1:30. 2 oras pa bago. Meron pa akong pagpakakataon mag-relax kung hindi pa nila ako ludan agad-agad. Pero hopefully maludan ako agad-agad. Keep driving. Pag ganun pala ito, parehas lang din pala. Dapat diniretso ko na lang kaganina dyan sa kabila rin. Marami kasing isang-asangang karsada eh. Pag di ka sanay, kasi sinusundan mo lang yung GPS, minsan lang nangyayari. Diretso lang tayo guys. To Brampton, Ontario. Alright guys, dito na tayo sa pick up natin. Mabilisan lang. Okay. Mag-check-in lang ako dito guys. Oh, yabanti ko konti yata. Konti. Baba tayo para pumunta doon sa guard. Alright guys, ayan. Meron na agad tayong door. Tara. Na tayo ng ito, gate pass. Atras na lang tayo. Okay. Okay. Door 79 daw. Trasan natin yung door 79.
Okay, diretsuin lang natin. Oop. Yan. Parallel tayo sa dilaw na guhit. Okay na yan. Pares na pares yan sa kabila. Alright guys, tara. Kunin na natin yung paperworks nitong panglima nating pickup, tapos pupunta na tayo doon sa panghuli at pang-anim na pickup natin. Let's go para makauwi na rin tayo. Alright guys, nakuha na natin yung panglima. Let's go sa panghuli nating pickup. Okay. Busy. Temperature. Okay. Alright. Let's go. Okay. Hello, sir. Okay. Check the seal. Kalitan pala sila. Gate. Check niya yung seal. Good, okay. Let's go. Guys. Saan pa tayo? Turn left on James Little Hartley North, then take the first left. Okay. Malapit lang naman dito guys yung panghuli nating pick up. Ang schedule ko pa naman doon ay alas 4 ng hapon. Sana maludan tayo agad-agad. Drive sa Greater Toronto, Ontario.
Okay. Parang pabalik-balik lang tayo. Ilagay ko nga pala yung aking GPS sa cellphone. Baka mamaya miss ko na naman yung exit ko. Minsan hindi accurate itong GPS natin sa ano guys sa truck Continue on Highway 401 Collectors. Mahirap makakuha ng spot. Don't speed. OPP sabi niya guys Ontario Police. Take exit 333 on the right to Winston Churchill Boulevard, then exit right. Okay. In 800 meters, use the right lane to take exit 333 for Winston Churchill Boulevard. Take the exit on the right, then take the first left. Use the Parang right yata yung lane to malaking exit building na yun yung pupuntahan natin guys pag pick upan. Yun yung malaking building na yun. Hopefully yun. In 600 meters, use the middle lane to turn left onto Winston Churchill Boulevard. Alright, Mississauga. Turn left at the traffic light. Mississauga. Paludan tayo Use the agad. middle lane to turn left onto Winston Churchill Boulevard. Larga na Signs tayo of agad Winston umuwi. Churchill Boulevard North. In 600 meters, turn right onto Meadowpine Boulevard. In 1/2 mile, turn right on Meadowpine Boulevard. Ito nga, yung malaking ito nga. Ay, natatanaw ko na yung pangalan niya Pipikapan natin. Oops, mali yan. Baka mamaya lumagpas pa ako. Dito pa pala sa kabila. Oh, one way lang to. Doon sa kabila. Dito. Turn right at the traffic light. Maraming mamay, malito ka. Mga one way papasukin mo. At the Huli ka light, ng pulis, turn tapos right ka na. onto Meadowpine Boulevard. Continue on Meadowpine In Boulevard. 1/2 mile, arrive at 2660 Meadowpine Boulevard on the left.
Okay, ito nga yung malaking building na to guys, tayo magpipick up. Luwang naman nito. Sa bang entrance doon. In 400 feet, arrive at 2660 Meadow Pine Boulevard on the left. Okay. Tapos mag-check in ako para makakuha tayo ng door guys. Park muna tayo somewhere here. Right. Let's go. Alright guys, ayan, bilis, nabigyan agad tayo ng door, which is, ito, paalis na to, dito tayo. Binigyan ako ng number guys, sa tuwing magpipick up dito, meron na akong ganito. Represent ko lang sa kanila yan. Tara, atrasan na natin. Para maludan at maka-zoom. Go home na tayo, go home, go home. Go home. Para maka-go home, go home. Buhayin ko muna. Tara, buksan natin ang pintuan.
Okay. Alright guys, muna tayo. Antayin ko na lang guys, tapos larga na tayo. Alright guys, ayan, green na. Let's go. Para ano na tayo, makalarga na tayo. Yabanti ko na rito. I-secure ko yung trailer natin dito. Tapos kunin natin yung papel doon. Alright. Natapos. Okay. Let's go. Tara guys, secure na natin itong load natin ito. Tapos lalarga na tayo. We're done. Okay. Okay, maganda pagkaka-secure niya. Okay na yan. Tama-tama yan mamaya guys. Pag nakuha ko yung silt, kung meron silang silt na ibibigay, lagyan ko na. Bukas, makakauwi na tayo. Alright you guys, ayan. Tapos na naman. O tapos na yung 6 na pick up sa loob ng 2 araw. Para akong nagano dito guys ha, para akong nag city work. Pero okay lang, wala tayong magagawa eh. Okay, first of all, syempre ilagay natin itong mga seal. Marami tayong sealed eh. Ayan guys, wala na silang masasabi dyan. 1, 2, 3. Kompleto bolt, kompletong-pleto. Ayan, nakuha ko na yung papeletos. Let's go na. Makauwi na tayo. Namiss ko ng pamilya. At ganoon din si Mrs. Okay.
Tandaan na yan. Alex, mga papeles na binigay sa akin. Kasi baka mamaya kulang. May multa pa daw, sabi ng dispatch eh. Okay, bali 6 to. 6 na pick up. Okay, so 1 2 3 4 5 6, 6 na pick up guys. Tamang-tama, 6 nga na pick up. Let's go para makauwi na guys. Tuloy nga natin video vlog natin nito. Ayan, nakita nyo kung paano ang trabaho ng isang truck driver dito sa Canada kapag ka multiple pick up. Isan, umaabot ka talaga ng dalawang araw ka pick up lang. Wala tayong magagawa, yun na talaga yun eh. But anyway, at least kahit paano meron pa rin tayong trabaho. I'm still grateful, thank God. Anyway, let's go guys. Once again, it's Lakay Trucker here. Thank you for watching. Ingat-ingat lang lagi guys. At kita-kita tayo sa susunod na video vlog. Trating ko na to para makalayo ako. Alright, bye bye. Peace out. Lakay Pinoy Trucker.